Tita Tanya Chinita Tagol. Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat, ginamitan ng luhika, mahika at walang konsyensya. Ito ang Siko. Sino ako? Ito po si Manggas. Sa isang barangay sa Cebu City, isang bata ang di umano'y kinuha ng kapre. Manginginom niya lang yan at natatatay yun. Nawala sa loob ng 3 oras ang nasabing bata. Hinanap nila ito. Hapon ito nung nawala. Hanggang kumagat ang dilim, hindi pa rin natagpuan ang nasabing bata. Hinala nila na may kumuha dito na kakaibang nilalang. Kung kaya't nagdesisyon ang mga taong gumawa ng ingay at magsindi ng insenso. Maya-maya pa lang, biglang natagpuan ng bata sa ilalim ng truck. Ilalim ng truck? Sabi pa ng iba na nakakita, nag-anyong aso daw ang nasabing bata. At kwento naman ng bata, may isang lalaki raw ang kumuha sa kanya. Maitim, matangkad, nakatakip ang mukha at tila mga mata na pula lamang ang kanyang nakikita. In short, ito ay isang kapre. O sa Bisaya ay agta. Agta. Ikaw ba naniniwala na ang kumuha sa bata ay isang kapre o agta? Yan ang ating Sino, Ako o Siko. Sino? Ako? Morning call! Morning, Tits! Kaloyal! Feel good morning! It's a Monday, March 11, 2024. Sa oras na 7:31 ay kasama niya na ang cool na uncle from Davao! Uncle Dagol! Kasama naman ang hot na tita from Bacoor City. Nagtagpo sa Pasay City. Hot na tita sa balat ng radyo, Tanya Chinita. Thank you, Col! Thank you, Tits. Nako, ikaw ba naniwala ka sa kapre? Oo, pwede. Na, Yung matatangkad na maitim, lalaki, pula yung maitim, tapos mata. magaling shumut. Uy, basketball player yun. Oh, yung maganda yung ngipin. Iba yun. Tas yung sinasabi nga na nakatira sa malaking puno ng kahoy, doon nakapato. Balite. Sa balite. Tapos na may dala-dalang Yossi. Yung Ano ba yun? malaking Tabako. Oo, So diba? ikay somehow naniniwala sa gano'n? Ala ako sa Filipino folklore. Anong paniniwala mo nung kabataan mo? Pag sinabihan ka ng magulang mo. Dati, naniniwala ako na loyal ang mga lalaki. Hindi pa. Alayo. Doon tayo sa kapre. Damay ang civilian, pre. Wag, pre. Hindi pala. May kapre sa'yo, sa tingin mo. May kapre. Sa tingin mo, yung kumuha sa bata doon sa Cebu, anong kapre Pwede, to? oo. Pwede naman. Agta. Pwede naman, oo. Lahat ay possible. Lahat ng hindi natin nakikita. Marami tayong hindi nakikita dito sa mundo. Diba? Ako hindi ko niwala. Baka Bakit? si Baka pare lang yung kumuha doon. Si pare? Pare. Pre. Si pare. Si pare. Si pare lang kasi nag-inuman lang yun eh. Napagtripan niyo ba? Baka inutusan lang yung bata.
Bumili ng pulutan. Bumili ng alak. Baka inutusan ng mga kumpare ng tatay niya. O, ganun. Kasi nga sabi nila, nawala daw itong bata. Yun na nga. Tapos ang description kasi ng bata, matangkad, maitim, mapula ang mata. Baka nagshabu kasi no, si pare. Baka adis-adis yun. Adis-adis. Tama naman yun. Pero, well, sa panahon ngayon, di ko lang alam kung naniniwala pa rin yung mga kabataan ngayon. Kasi sa panahon natin, yun yung pananakot eh. Woke na yung mga bata ngayon eh. Na hindi naman totoo yan. Niloloko lang tayo mananay natin para matulog tayo sa tanghali. Or Diba? dapat alas 6 ng gabi, nasa Sa bahay ka na. Oo. Kasi kukunin ka nga ng naman. kapre. Kasi nga naman yung kapre na, saan pupunta? Wala ng puno ngayon, puro poste. Pwede doon sa poste. Makakuryente mang kanor. Nag-jumper pala. Kinukuha yung tanso. Nag-jumper. Tanso na PLDT. Kaya pala na brown out sa amin, wala nang wire, kinuha ng kapre, napakawalang hiya mo kapre ka. Kapre lasa ka lang. Kaya pala dun sa malapit na junk shop, ang daming nabentang tanso, kinuha yung internet. Yung parang, Uy, naka-fiber pa, kinuha yung fiber na linya. Well, pwedeng gawin panakot pero sa panahon ngayon na digital na tas marami nang napapanood yung mga bata. alam nila, woke na sila eh. Woke tawag dun sa mga Gen Z call na mga aware na sila sa katotohanan. Hindi nyo na kami gising na. mauuto. Gising na sila. Iba yung woke na. Iba yun. Kaya pala iba yung tingin mo sa Mang Kanor. May woke akong alam. Maganda siya. Hello, gising ka na ba? Sabi, simple Magkano Mang Kanor? Magkano? Yung woke. Depende sa Depende Sa ganda? sa kung anli. Uy! Ay! Ang aga-aga! Tarot-tarot niya ha. Basta, Nakikinig na bata. ingat na lang kung may makita kayong nakatambay sa puno Nakapre? na pare. Oo. Pare ba? Lasing eh. Si pare. Si pare? Hindi, yung kapre. Ano kaya brand na yosin niya, no? Mighty. Ni pare? Nung kapre. May brand pa. Baka na sore eyes lang, pula mata niya. Nung kapre? Ni pare. Sabi niya, oh! Sandali. Pwede maniwala kasi may Sabi ng kapre? Sabi ni pare. Ay, nang prank siya. Pag may dumadaan, pinaprank niya, tinatakot niya. Si Pinaprank pare? niya. Hindi, ng kapre. Hi guys! Welcome to my vlog! Sabi ni pare? Sabi nung kapre. Nag-vlog. Bakit kaya walang lagi suot na damit yung no? Yung kapre? Yung si pare. Tambay. Nakahubad lang naman yan eh. Si pare. Yung kapre. Wow. Pero ako yun para hindi ko nahuhubaran ng brief. Si pare? Yung kapre. Bakit lagi maitim Mang Kanor? Yung kapre? Si pare. Nagbibilad daw sa araw. Si pare. Yung kapre? Nagpapatan. Si pare? Yung kapre. Sosyal patan. Oo. Isa yan sa mga kinakatakutan. Sabi nga nila, jowa daw ng diwata. Yung kapre. Si pare. Sandali, asan na yung diwata na yan? Tambay pa. Type ni Mang Kanor. Yung diwata? Yung woke. Yun. Pahingi number. Ay, tumutok. Pahingi Viber. Yung diwata. Yung woke. Magkano per pop mo? 7:38 na po. Nako. Good morning! Kasi sabi sa mga kumakain niyo, good morning sa inyo mga suki na tutig pamilya. Huwag kalimutan na pwede kayong mag-follow panoorin Team niyo. Replay. Yan, hanapin nyo na sa YouTube. Merong almost 2 million subscribers. Love Radio Manila. Para yung mga hindi nakapanood ng live sa ating mga katas ng Yes. nakalipas live drama, pwede niyong panoorin. Kaya invite niyo kahit si Si pare. yung kapre. Wow, manonood. Manood sa'yo. Matataypan ka nun. Ni pare. Nung kapre. Alam ka. Hala. Papunta na siya. Okay lang, at least loyal yun. Yung kapre? Si pare. Sure ka?
Duda ka nga eh. Kay pare? Oo. Kasi diniskartihan si Mare Ni pare? ng kapre. Ano ba naman? Napakababaero naman lahat Ni pare? talaga. Lahat. Pati kapre. Lahat. Morning! Morning! Abangan po mamaya ang Dear Love. Pero di pa tayo tapos hanggang alas 9 Hanggang po alas 9. tayo. Yes. Sa inyong mga pa-shoutout, PM is the key. Hanapin nyo lang Uncle Dagol. Tanya Chinita. Or of course, Love Radio Manila. Correct. Babasahin natin yung mga pa-shoutouts nyo sa ating pagbabalik. Mamaya po yan. Tama. Dito lang sa istasyong number 1, sa mga sasakyan, kainan, terminal, toda, bus, truck, saan pa man Kailangan yan. pa ba i-memorize yan? Basic! Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning! Atong oras, 7:40. That Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!